Binuksan na po sa publiko ang admission po sa Bayambang Polytechnic College na nag-aalok ng libreng tuition fee para sa mga residente sa bayan at 50% na diskwento para sa mga non-residents. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng programa na matiyak na walang kabataang maiwan sa pag-aaral dahil sa kakulangan sa pinansyal na kakayahan. Nag-aalok ang institusyon ng mga kursong BS Entrepreneurship, BS Agribusiness, pati na rin ng short-term courses gaya ng Computer System Servicing, NC2 at Electrical Installation and Maintenance NC2 na idinisenyo hindi lamang upang magbigay ng kaalaman kundi upang magpalakas ng kakayahan ng kabataan bilang mga profesional at leader ng komunidad. Inanyayahan naman ng lokal na pamahalaan ng mga nagnanais na mag-enroll at gamitin ang pagkakataon upang makapagtapos sa pag-aaral. Samantala, target na ngayon na matapos nitong Nobyembre ang pagtatayo ng gusali na inaasahang magkakaroon ng higit 30 silid-aralan para sa mga enrollee. IFM News. IFM News. IFM News.